Samantala, hindi na lamang panawagan kundi pakiusap po ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office na mag-preemptive evacuate ang mga residenteng nasa hard-prone areas upang hindi malagay sa alanganin. Sa panayam po kay Operation St. Vincent Chu, hindi pa rin umano maiwasan na may mga residenteng hindi maiwan ang kanilang tahanan sa kabila ng abisong preemptive evacuation ng pamahalaan ng lokal na pamahalaan. Para po sa ating mga kababayan, kami po ay hindi na po nananawagan, kami po ay nakikiusap na kayo po ay sumunod kung meron pong pinapatupad na preemptive evacuation po sa inyong lugar para po sa inyong kaligtasan. Ang nagiging problema po natin kasi meron po tayong mga LGU na nagpapatupad ng preemptive evacuation. Naintindihan naman po namin kung yung ating mga ibang kababayan ay hindi maiwanan yung kanilang tahanan, yung kanilang mga alagang hayop. Pero ang pinag-usapan na po natin dito yung kanilang kaligtasan. So kasi po mahirapan na po yung ating mga rescue team na sila i-evacuate kung tumaas na po lalo yung tubig sa kanilang lugar. Yan po ang tinig po ni Sir Vincent Chu ng PDRRMO. Giit pa ng opisyal, mahalagang sumunod sa abiso ng otoridad upang hindi na rin nahirapan po ang mga rescuers sa oras na mas lumala pang sitwasyon sa mga apektadong lugar. Agad na rin umanong lumika sakaling kinakailangan na tuwag nang hintayin pa ang mga rescue operations ng otoridad. Nakahanda ang mga composite teams ng PDRRMO mula sa hanay ng kapulisan, sundalo, Coast Guard at ilang pang enforcement agencies para sa agarang pagresponde sa anumang emergency. IFM News. IFM News. IFM News.